guys! Good morning! Charmer Garcia po and welcome to my channel! Another day. So maglalakad ulit kami for half an hour. So samahan niyo ko. Andito na kami sa taas. So, umakyat kami dito sa inaakyatan namin lagi. Tapos bababa kami dun sa kabila. Ang aga pa. Hihingkal na ako. Ayan. Ang tagal na namin hindi nakapunta dun eh. Siguro, aman din. Dito tayo dadaan kasi last time dito kami pumunta. Ang ganda dito pag every morning naglalakad ka kahit everyday may community dito eh. Ito emergency lang. So may tutulong sa'yo pag may nangyari hindi maganda. So guys, let's go. Samahan niyo ulit kami. Ito yung other way na palabas dito sa trail. Kaya saan pa kala namin hindi nakadaan dito. So boys, Doggy. Sige lang. Kasi yung nakalagay dun sa ano is half an hour walk. Pero pag kami maglakad, mabilis kami maglakad eh. So baka Jimmy, Jasper, hurry. Kakamiss din maglakad dito. Good morning! Maraming ahas dyan sa ilalim ng bato, ano? Excuse me.
everyday kayo nag-walk. Everyday kami nag-walk. Wala din. Parang tinatapon yung pinakain. Bibigat pa itong dalawang aso ko ha. Bigat. Minsan sila na naglalakad sa akin. Pero ganun lang. Trabaho. So yan. Hagdan. Hagdan. Labas na si Haring Araw. Si Lemon. Nag-iisa siya. Sa lugar na madaming trail na pupuntahan. So, hindi kayo mag-board kung saan kayo mag-board. Kasi, iba-iba yung makikita mong tanawin. Tsaka, ang gaganda. Lalo na pag nasa loob ka na ng lugar. Sarap sa pakiramdam. Kahit antok na antok ka pa. Medyo dry today kasi hindi naman umulan dito sa may pag masyadong uulan ng malakas, medyo delikado din. There's a sign. Sarap. Diba? Walang tubig. Dati pag naulan dito kahit twice a week or 2 times in a week, madaming tubig to. So pag dumaan ka dito, ang ganda, napaka-relax. So minsan dito kami nauupo sa hagdan na to for 2 minutes.
thumbnail. Ito na yung last hagdan. So, para kami tapos na kami sa road. Good morning! Morning! Dito kami dadaan. Si Pamilya. Guys, continue. Let's go. Palabas na tayo. Ang bilis. Ang bilis naman natin naglakad. Wala na tayong i-edit nito. Kasi ang bilis. Dito na tayo sa labas. Good morning! Good morning. Jenny? Sure. Dito na kami sa labas. Ito yung another way out. Papunta dun sa trail na to. So, dati dito talaga kami umaakyat. Dito. Tapos, parang na-realize namin na medyo layo pa yung lalakarin namin pag dito kami mag-start. So, nag-decide kami na doon na kami sa friends sa trail papunta sa doon sa loob. Doon na kami mag-aabang. Tapos ngayon, gusto ko lang mag-vlog. Kaya, pinakit namin ito ulit para makita ninyo. Guys, ayan. Ito yun to. Galing kami doon sa kabila. So, ayan. Ang bilis lang. Ang nakalagay kasi doon is half an hour pag nilakad siya. Pero depende siguro kasi mabilis kami maglakad. Kaya, dito na kami. Hey, Jimmy. Come on, Jimmy. Ito yung road. Ito yung road kami. Ang daan namin pa uwi. So, thank you guys. Yan. Diyan kami bumaba kanina. Tapos may isang daanan dito pa. Sarado dito ah. Parang siya kumakit. Morning, afternoon, evening. Kaya, mag-exercise. Thank you guys. Hello! Yan, thank you guys sa pagsama ulit sa amin. Natapos na naman yung short adventure namin for this morning. So, thank you very much. This is Charmer Garcia. Ang nagsasabi. Bye! See you next time!